last chapter. No? Chapter 21 mga kapatid. Verse 1. After these things, Jesus showed himself again to the disciples at the Sea of Tiberias. And on this wise showed he himself. Verse 2, there were together Simon Peter, and Thomas called Didymus, and Nathanael of Cana in Galilee, and the sons of Zebedee, and two other of his disciples. Verse 3, Simon Peter said unto them, I go fishing. They said unto him, we also go with thee. They went forth and entered into a ship immediately, and that night they caught nothing. Verse 4, but when the morning was now come, Jesus stood on the shore, but the disciples knew not that it was Jesus. Verse 5, then Jesus said unto them, children, have ye any meat? They answered him, no. Verse 6, and he said unto them, cast the net on the right side of the ship, and ye shall find. They cast therefore, and now they were not able to draw it for the multitude of fishes. Verse 7, therefore that disciple whom Jesus loved said unto Peter, it is the Lord. Now when Simon Peter heard that it was the Lord, he girt his fisher's coat unto him, for he was naked, and did cast himself into the sea. And the other disciples, verse 8, came in a little ship, for they were not far from land, but as it were 200 cubits, dragging the net with fishes. Verse 9, as soon then as they were come to land, they saw a fire of coals there, and fish laid thereon, and bread. Verse 10, Jesus said unto them, bring of the fish which ye have now caught. Verse 11, Simon Peter went up and drew the net to land full of great fishes, 153, 153. And for all there were so many, yet was not the net broken. Verse 12, Jesus said unto them, come and dine. And none of the disciples durst ask him, who art thou? Knowing that it was the Lord. Verse 13, Jesus then cometh and taketh bread and giveth them, and fish likewise. Verse 14, this is not the third time that Jesus showed himself to his disciples. After that he was risen from the dead. 15, so when they had dined, Jesus said to Simon Peter, Simon, son of Jonas, lovest thou me more than this? He said unto him, yea, Lord, thou knowest that I love thee. He said unto him, feed my lambs. 16, he said to him again the second time, Simon, son of Jonas, lovest thou me? He said unto him, yea, Lord, thou knowest that I love thee. He said unto him, feed my sheep. 17, he said unto him the third time, Simon, son of Jonas, lovest thou me? Peter was grieved, because he said unto him the third time, lovest thou me? And he said unto him, Lord, thou knowest all things. Thou knowest that I love thee. Jesus said unto him, feed my sheep. Verse 18, verily, verily, I say unto thee, when thou wast young, thou girdest thyself, and walkest whither thou wouldest. But when thou shalt be old, thou shalt stretch forth thy hands, and another shall gird thee, and carry thee whither thou wouldest not. Last verse 19, this spake he, signifying what that he should glorify God. And when he had spoken this, he said unto him, follow me. So, dito tayo magtatapos sa verse 19. Naway pagpalain tayo ng Diyos sa salita niya sa hapon ito, sa pangalan ng Ginoong Hesus. Amen.
binasa ko natin ngayong gabi, ito ay kasaysayan sa libro ni Juan na waray sa ibang libro. Wala sa Matthew, wala sa Mark, wala sa Luke. Ito lang sa Book of John. At makikita niyo mga kapatid din dito na ang Ginoo tinudtod nga nabuhi. Na niya pagkabanho otro diri basta imahinasyon. Diri basta una-una la. Diri basta opinion o invento. Kundi niya pagkabanho otro ay diri mapapasubalian. Na sinasabi sa Acts chapter 1 verse 2, din natin mga kapatid. Acts chapter 1. Okay. Verse 3 na lang. Verse 3. To whom also he showed himself alive after his passion by many infallible proofs. Nung siya'y muling nabuhay, nagpakita siya ng mga pruweba, mga ebidensya. So niya pagkabanho otro madigon. Diri basta-basta maruruba, bisan nino nga baltok, o bisan nino nga makarit. So pagkatan pagkabanho ng atong Ginoo ay talagang pagkabanho gud ikaw sa mga patay. At yun ay sa kapangyarihan ng Diyos. Sabi dito, and speaking of the things pertaining to the kingdom of God. Ayan being seen of them 40 days. So yung pa-40 sa Panginoon lang nangyari yun. At yung kanyang pagkakatawang tao ay yung kanyang muling pagkabuhay, literal. Hindi basta espiritu nga naglalakad-lakad. Aniya lawas good naglalakad-lakad. 40 dias. So hindi yan applicable sa mga tao. Sa Panginoon lang yun. Bakit? Kailangan yun mangyari para yung kanyang kamatayan, pagkalibing muling pagkabuhay ay may mabugat ng ebidensya. Sa atin ng mga tao, pag tayo namatay, didiretso tayo sa langit, didiretso tayo sa, kung mayroong hindi ligtas, didiretso sa impyerno. Walang nagpapaiwan sa kalibutan. Sabagat ang ating destinasyon ay sigurado. Sabi ng Biblia, and it is appointed unto men once to die, after this the judgment. Tapos ng kamatayon, hukumdayon. Waray, saring pa pagulat-ulat. Ulat-ulat ane. Dito pa yung kalan niyan. Naglalakad-lakad. Amoy sampagita. Amoy mamela. Minsan may mariposa. Alam ko yung mariposa? Paro-paro. Pag may lamay, may paro-parong mga ganun. Hindi yun totoo. Sa Panginoon na nangyari yun. At kung babalikan natin yung chapter 21, may kita nyo. Ang Panginoon nagpakita sa panahon na hindi aakalain ng mga apostol niya. Sa panahon ng chapter 21, niyaya ni Pedro yung mga ikasi apostoles niya na mangisda. May kita niyo sa chapter 21, binasa natin kanina. Diba? Itong pangyayari na to, sa panahon na si Kristo ay namatay, nilibing muling nabuhay na. Sabihin, hindi na nila permanente kaupod ang Ginoo. Kaupod manira, kung magpakita la. Dito, hindi na nila basta kasama. Sabagat, nakita natin, ang nagyayaya na hindi na ang Panginoon, kundi si Pedro na. At nagawa niyang dalhin yung mga kasama niya. Nangisda sila, nagpakabuhi ira, sabagat yun naman talaga trabaho ni Pedro nung hindi pa siya naligtas. Nung hindi pa siya ligtas, ang trabaho niya parang isda. Oo, may isda siya. Siyempre, pagdakopin isda. May kita natin yan sa Luke chapter 4. Hindi natin bubuksan. Matthew 4. Oo, nung panahon na tinawag sila ng Panginoon, follow me and I will make you fishers of men. Talagang ang hirap trabaho, pakabuhi sa Israel, ang unang panahon. Dili ka nga ni parag-uma, parang isda ka. May ito nga pinaka trabaho ng unang panahon. So, si Pedro, yan ang trabaho niya ng unang panahon na binabalikan niya na ngayon. Sa chapter 21. Nakalimot siya na ang trabaho na niya, pagdaop na yung tao. At ba't hindi nun, gindara pa niyan iya mga kausa sa simbahan. Gindara niyan iya mga kasi
magtinuon. Ano, verse 3. Simon Peter said unto them, I go fishing. They say unto him, We also go with thee. They went forth and entered into a ship immediately. And that night they caught nothing. Sa kanilang pangingisda, wala silang nahuli, kibisa mausa. Wala ira na dakop. Wala sumiring din kung bulanon o diri bulanon. Kung ba may buwan o wala sumiring din. Pero ang siring dito, wala kudira na dakop, bisa mausa. Kinabukasan, biglang tumayo ang Panginoon sa tabing dagat. Sabi niya, mga anak, baita ba niyo pagkaon? Verse 5, Children, have ye any meat? They answered him, No. At nagsugo ang ginawa ira, verse 6, Ihagis niyo yung lambat niyo sa kanang bahagi ng inyong sarakyan at makakakita kayo. At yan ay isang himala ng Panginoon na ginawa niya ng una pa. Kung maalala niyo, yan ang pinakaunang ginawang milagro ng Panginoon kila Pedro at kila Juan. Punta natin sa book of Matthew chapter 4. Hindi ako nagkakamali. So, I'm sorry, Luke chapter 5. Yan ang pinakaunang milagrong ginawa ng Panginoon sa mga apostol niya. Luke chapter 5. Meron kasi sa Matthew 4 yun eh. Pero dito tayo sa Luke 5. Oh. Verse 1 hanggang verse 10. Luke 5 verse 1 to 10. And it came to pass that as the people pressed upon him to hear the word of God, he stood by the lake of Gennesaret. Verse 2. And saw two ships standing by the lake, but the fishermen were gone out of them, and were washing their nets. Verse 3. And he entered into one of the ships, which was Simon's, and prayed him that he would thrust out a little from the land. And he sat down, and taught the people out of the ship. Verse 4, Now when he had left speaking, he said unto Simon Peter, mga kapatid, launch out into the deep, and let down your nets for a draught. Verse 5, And Simon answering said unto him, Master, we have toiled all the night, and have taken nothing. Nevertheless, at thy word I will let down the net. Verse 6, And when they had this done, they enclosed a great multitude of fishes, and their net brake. 7, And they beckoned unto their partners which were in the other ship, that they should come and help them. And they came and filled both the ships, so that they began to sink. 8, When Simon Peter saw it, he fell down at Jesus' knees, saying, Depart from me, for I am a sinful man, O Lord. 9, For he was astonished, and all that were with him, at the draught of the fishes which they had taken. 10, Sino kasama ni Pedro? And so was also James and John, the sons of Zebedee, which were partners with Simon. And Jesus said unto Simon, Fear not, from henceforth thou shalt catch men. Pinaalala ng Panginoon sa kanya yung paano siya naligtas. Nung panahon na nagbabackslide siya, bumalik siya sa dati niyang buhay, sinama pa niya yung mga kapatira. Ginawa ng Panginoon yung unang milagro na kanyang ginawa para si Pedro ay makakilala niya. Sa John chapter 21 yun, mga kapatid. Pinaalala ng Panginoon sa kanya.
Kaya walang ibang magpapabalik sa Kristiyano eh, kung siya'y tumalikod. Yung araw na niligtas siya. Kung maaalaala ng lahat ng Kristiyano yung pagliligtas ng Panginoon sa kanya, hindi siya hihinto sa pananampalataya. Makakabalik at makakabalik. Restore unto me the joy of my salvation. So si Pedro, balik tayo sa John chapter 21, naalala niya yon. May sumigaw si Juan, Pedro, ang Panginoon yan. Di ba mga kapatid na? Oh, marami silang nahuli. Sa sobrang dami, verse 7, therefore the disciple whom Jesus loved said unto him, Peter, it is the Lord. Now when Simon Peter heard that it was the Lord, he girt his fisher's coat unto him, for he was naked, and did cast himself into the sea. Laging nating aalalahanin yung araw na tayo niligtas ng Panginoon. Sa panahon, hindi may iwasan ng pagtalikod eh, backsliding. Sino sa atin hindi nag-backslide? Wala. Lahat tayo prone sa pag-backslide. Pero isang bagay ang mag-iingat sa atin. Sabi ng Biblia sa Ephesians 6, helmet of your salvation. Yung kaligtasan na binigay sa atin ng Panginoon, laging magpapaalaala sa atin yan na tayo sa Panginoon na kahit anong gawin natin na lumayo sa Diyos, talaga sa Diyos tayo. Kaya dito, nakita nyo, ang Panginoon dito, nagdala din ng pagkain, chapter 21. Yung nahuli nila, ilang piraso, 153, verse 11. Simon Peter went up and drew the net to land full of great fishes, 153. And for all there were so many, yet was not the net broken. Yung mga isda sa Israel, hindi maliliit, malalaki. Yung tilapia doon, kanan barilis kadapo. Pero yung sabi ng Biblia, 153 kabuo, pero wala lagi at mapunit ang ira. Lambat. So sugad ang Ginoo kung gumawa ng milagro. Imposible ha tao, pero posible ha Ginoo. Pero hindi yan ang tuyo ang Ginoo. Tignan ni mga kapatid na ang Ginoo naghahatagin material. Binigyan niya ng isda si Pedro at yung mga kapatiran. Binigyan niya ng material blessing. Pero anong tuyo ng Diyos? Sa chapter 21. Makita niyo, tinanong niya si Pedro. Sa verse, ano yun? Verse 15. So when they had dined, Jesus said unto Simon Peter, Simon, son of Jonas, lovest thou me more than this? Mahal mo ba ako kaysa dyan sa mga binigay ko sa iyo? Ano sabi ni Pedro? Yeah, Lord. Oo, Panginoon. Alam mo na mahal kita. Ano ang bato ng Ginoo? Pakainin mo yung mga tupa ko. So, nandun sa point na yung Kristiyano nakapokus sa material. Pero walang makapagpabalik sa kanya sa talagang ganyang gawain, kundi yung pag-ibig niya sa Ginoo. At yung kanyang gawain na pangangalaga sa mga tupa. Itong verse na ito, mga kapatid, hindi lang ito para sa pastor. Para sa lahat ng Kristiyano. At nakita natin dito, tinanong ng Panginoon si Pedro ng 3 beses. 3 beses tinanong eh. Sa dulo, hindi na siya nakabaton basta-basta. Ano sabi niya? Verse 17. He said unto him the third time, Simon, son of Jonas, lovest thou me? Peter was grieved, because he said unto him the third time. Isip siguro ni Pedro, pero pinagdududahan ako ang Ginoo. Sagot ko. Ano sabi niya? Lord, thou knowest all things. Thou knowest that I love thee. Jesus said unto him, feed my sheep. Anong aral natin ngayong gabi? Yung pagmamahal sa Diyos, magre-resulta ng pagmamahal sa mga kapatiran. Hindi yan basta kay Pedro lang, kundi sa lahat yan ng mga Kristiyano. Kung pagkakaroon ng pagmamahal sa Diyos, magkakaroon ka rin ng pagmamahal sa kapatid. At minsan, nakakalimtan yun dahil sa material. Nakita niya, inuna ni Pedro yung mga isda kaysa sa mga kapatiran niya.
Kaya pag nawawala yung pag-ibig sa Diyos, nawawala din yung pag-ibig sa kapatid. Hindi tayo basta sinabihan ng Diyos na magmahal sa kapatid natin. Ang pinakaunang utos ng Diyos, mahalin ng Diyos. Sabi ng Bible sa Deuteronomy, chapter 6, verse 5. Deuteronomy chapter 6, verse 5. Deuteronomy chapter 6, verse 5. Lovest thou me more than this? Feed my sheep. 6 verse 5, ano sabi? And thou shalt love the Lord thy God with all thine heart, and with all thy soul, and with all thy might. Amen ba mga kapatid? No? So yan ang pinaka dakilang utos sa lahat ng mga Kristiyano. Love the Lord. Sunod, sa Book of Luke, Matthew chapter 22, Matthew chapter 22 verse 37. Meron dito nakasulat, sabi ng Biblia, Jesus said unto him, Thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, and with all thy soul, and with all thy mind. Matthew chapter 22 verse 37. Thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, and with all thy soul, and with all thy mind. Verse 38, this is the first and great commandment. Verse 39, and the second is like unto it, thou shalt love thy neighbor as thyself. 40, on these two commandments hang all the law and the prophets. Another verse, Mark 12, verse 30. Mark 12, verse 30. And thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, and with all thy soul, and with all thy mind, and with all thy strength. This is the first commandment. 31, Mark 12, 31. And the second is like, namely this, thou shalt love thy neighbor as thyself. There is none other commandment greater than this. So Book of Luke, chapter 10. Luke, chapter 10, verse 27. And he answering said, Thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, and with all thy soul, and with all thy strength, and with all thy mind, and thy neighbor as thyself. Luke 10:27. So mga kapatid ko, ano yung aral natin ngayong gabi? Mahalin ng Diyos. Huwag natin basta mahalin ng bawat isa. Hindi yan ang pinaka-mahalaga. Yung pagmamahal sa bawat isa, magiging bunga na lang yun ang pagmamahal natin sa Diyos. Oo. Tsaka yung pagmamahal natin sa Diyos, mga kapatid, bunga yan ang pagmamahal niya sa atin. Dahil ipinadama niya yung pag-ibig niya sa atin, ipipadama natin ang pag-ibig din natin sa Kanya. Ayon sa 1 John 4:19, di ba? Maalala niyo. We love Him because He first loved us. Ba't ka nagmamahal sa Diyos? Hindi mo naman nakikita. Kaya na naikugma kita sa Ginoo, isa hindi rin at nakita. Kasi ipinadama niya yung pag-ibig niya sa atin sa pamagitan ng kamatayan ni Kristo. Diba? Romans 5:8, but God commended His love toward us, in that while we were yet sinners, Christ died for us. Kaya, yung magmamahal lang sa Diyos, yung nakadama ng pagmamahal galing sa Diyos. Hindi mo makakasahan yung tao na magmahal sa Diyos kung hindi niya naranasan yung pagmamahal ng Diyos. Hindi mo pwede pilitin yun. Oh, mahalin mo ang Diyos. Mag-alagad ka. Hindi mo pwedeng sipasipain yun. Ugusun. Oy, mahalin mo ang Diyos. Pag di mo minal, babaritin kita. Hindi mo pwedeng pilitin yan. Bakit? Yung pagmamahal ng Diyos, okay, ang pagmamahal sa Diyos, ginagawa yan ng mga nakaranas ng pagmamahal ng Diyos. Bulos-bulos yan eh. Kaya ang prayer natin,
sa tuwing magwawali tayo ng salita ng Diyos, maranasan ng bawat isa yung pagmamahal ng Diyos sa Kanya. Oo. Hindi tayo naligtas kasi mahal natin ng Diyos. Hindi. Walang nag-aanap sa Diyos. Tayo ang hinahanap ng Diyos. Kaya, ngayon, minahal ka ng Diyos. Magmamahal ka ngayon sa Diyos. Babalik. Okay? Wala tayong ibang mahal, Diyos lang. At yung Diyos na yun, nagpahayag. At ang Diyos na yun ay si Kristo. Tandaan natin yan, mga kapatid ko. Kaya ang mahal natin si Kristo. Siya yung karapat-dapat ng pagmamahal natin. Okay? Wala tayong ibang minamahal. Hindi ang Diyos lang. Ngayon, yung pagmamahal na yan sa Diyos, magre-resulta yan ng pagmamahal sa mga kapatiran. That he who loved God, loved his brother also. 1 John chapter 5. Tignan natin. I'm sorry, 1 John chapter 4, verse 21. 1 John 4, verse 21. 1 John chapter 4, verse 21. And this commandment have we from him, that he who loveth God love his brother also. Kaya, nakita mo mahal mo yung kapatid. Bakit? Mahal mo ang Diyos eh. Itong pagmamahal na to, walang mali siya to. Tatawag tong charity, agape. Love. Yung pagmamahal mo sa Diyos, hindi yan makasarili. Tandaan mo yan. Tandaan natin to. Yung pagmamahal sa Diyos, hindi yan makasariling bagay. Sabi nga ng sarili, sabi nga ng 1 Corinthians chapter 13, ito tayo, 1 Corinthians chapter 13. Seek it not your own. Diba? 1 Corinthians 13. Siguro, mabilis lang ako siguro magturo. Sana masabayan yung mga kapatid. Kasi, naluto to eh. Naluto na ng sa kakabulay-bulay. 1 Corinthians chapter 13. Ngayon, anong karakter ng pag-ibig? Ito lang ngayon. Verse 4. Charity suffereth long. Dahil mahal mo ang Diyos, magmamahal ka din na magtitiis ka para sa mga kapatid. And is kind. Mabait. Diba? Charity envieth not. Ano pa? Charity bounded not itself. Is not puffed up. Maganda sa ito sa waray eh. So natin. 1 Corinthians 13. Sayang to, dinapain ka ng ibang mga kapatiran. Hindi ko alam saan sila. Chapter 13, verse 4. Okay? Papailubon, yan maluluyon ang gugma. Diri maabugo, o mapahitas on, o parayawan ang gugma. 5. Maupay ang pamatasan, ngan diri halot, o diri aringit ang gugma. Diri nagtitipig, in mga pagdumot ang gugma. Diri nalilipay ang karatan ang gugma, kundi nalilipay ang kamatuoran. 7. Ang gugma mainantuson, matinuuhon, malinaumon, ngan mapailubon. 8. Waray katapusan ang gugma. Ang pagwali nga madasigon lumalabay la, ang mga pagyakan inlayan nga mga pinulungan matatapos, ang ibaro mahahanaw. 9. Kay dili bukusan mga hatag-haatan nga ibaro ang pagwali in madasigon. 10. Kundi kung mabot na at doon hingpit, mapapara na ang diri hingpit. May ito yung mga kapatid, yan ang karakter ng pagmamahal sa mga kapatiran. Hindi mapagmataas, hindi mainggitin. Bakit? Mahal mo ang Diyos eh. Oo, sabi dito, hindi rin nalilipayan. Ano dyan? Ano yan?
Ano sabi dito mga kapatid? Oh. Rejoice it, verse 6, rejoice it not in iniquity. Oh. But rejoice it in truth. Kaya may tutuwid yung kapatid mo kasi mahal mo ang Diyos eh. Mahal mo rin siya eh. Kaya, hindi tayo basta nagmamahal sa tao. Tandaan natin yan, mahal natin ang Diyos. At yung pagmamahal natin sa Diyos, aapaw yan sa ating mga kapatiran. Kaya ang problema, kung yung mga Kristiyano walang relasyon sa Diyos. And that is the issue sa panahon ngayon. Maraming Kristiyano, iba ang tuyo sa simbahan. At hindi ang pagmamahal ng Diyos. Oh. Kaya, makikita nyo, kung bumalik tayo sa John chapter 21. Pedro, mahal mo ba ako? Pakainin mo mga buka. Ngayon mga kapatid. Ngayon, hindi naman tayo lahat nagpapakain ng tuba. Ganon din ang tanong sa atin. Mahal mo ba ako? Mahalin mo ang kapatid. At yan ang bunga ng pagmamahal sa Diyos. Pagmamahal sa mga kapatiran. Kasi pag nagmahal ka sa tao, mag-expect ka eh. Alam mo yan? Expect ka. Pag nag-expect ka, masasaktan ka. Pag hindi natutupad yung gusto mo, masasakitan ka. Kasi, sabi mo pa nga, binuhos mo na lahat ng kaya mong gawin eh. Kasi mahal mo eh. Oh. Kaya maraming Kristiyanong nangihina. Kasi marami silang expectation na hindi nangyayari. Nandun sila for the sake ng kapatiran. E paano yung kapatiran hindi nagpapatuloy kahit na ginagawa niya lahat ng kaya niyang gawin? Binagawa ko to para sa ikadigo ng kabugtuan. E paano kung yung kapatiran hindi tumigon? Expect ka na expect na ginagawa mo lahat para tumibay siya. Sakitan ka. Tandaan natin, ginagawa natin lahat para sa Diyos. Bisan na natin mga karuyagon, hindi rin natutuman, basta nandyan ang Diyos, goods yan. Kaya ang sinasabi ng Panginoon sa atin, lahat na inyong gagawin, ay gawin nyo sa pangalan ng Panginoon. Diba? Oh, Colossians 3. Alam niyo ng version eh. Whatsoever you do it heartily as to the Lord and not unto men. O diba? Lahat ng gagawin para sa Diyos. Para di ka masasaktan. Kahit yung tinanim mo hindi magbunga, basta tinanim mo para sa Diyos yun eh. Bahala ang Diyos dun. O kahit yung pagsisikap mo parang walang nangyayari, basta gawin mo para sa Diyos. Hindi mo ginagawa para sa tao yan eh. O dito kami pag-aalagan mo sobrang hirap, gawin mo pa rin. Kasi ginagawa mo para sa Diyos yan, hindi para sa tao eh. Ganon ang ibig sabihin na. Na yung ating pinaka-priority sa ating paglilingkod, hindi kung sino man, kundi ang Diyos lang. Sabi ng Bible sa 1 Corinthians chapter 10, another verse. 1 Corinthians chapter 10. And whatsoever you do, may version eh. Ayun, verse 31, 1 Corinthians 10:31. Whether therefore ye eat or drink, or whatsoever ye do all to the glory of God. Kaya yun mga kapatid ko. Tuloy lang kung anong ginagawa mo. Kasi mahal mo ang Diyos eh. Hayaan may mga ayaw. Paala din sila sa Diyos eh. Hayaan mo yung pagmamahal mo sa Diyos. Magpatuloy yan. Magpapilin yan. Huwag kang alis dyan. Sabi ng Bible, keep yourselves in the love of God. Jude chapter 1. Tapos yung pagmamahal na yun, aapaw yun sa mga kapatiran mo. Tuloy ka lang.
Kasi yung ginagawang pagpapatuloy, hindi lang ikaw yung nabibenepisyon niya. Pati yung mga kapatiran mo. O, kung may nagdadalawang isip, napapalalahanan. Kung merong nangihina, pinapalakas. O, hindi kawalan. Hindi kawalan ang kawalan. Tandaan niya mga kapatid. Basta gawin mo pa sa Panginoon. O, labis daw me, more than this. Faith machine. Ganon din ang invitation sa atin ng Panginoon. Kaya, kailangan mayroong matibay na relasyon sa Diyos. Sa araw-araw. Nakakatakot sa panahon na ito. Matotoo lang. Maraming Kristiyano walang relasyon sa Diyos. Hindi nagbubukas ng Bible. Hindi nagdadasal. Makaradlok ito. Makaradlok pa ito sa bagay. Panluluya yan. Korupsyon yan sa loob ng iglesia. Pagkadunot sa mga espirituanong nga kabutang kawalan ng relasyon sa Diyos. Kaya kung meron tayong pag-iikayat sa mga kapatiran mo, mahalin niyo ng Diyos. Minahal kayo ng Diyos eh. Yung mga naglilingkod sa Panginoon, tao din yan. Yung mga namumuna sa gawain, tao din yan. Huwag niyo makalimutan tao yan, tao din yan. Lahat tayo dapat magpanatili sa pagmamahal ng Diyos. Jude 1. Siguro dito na ito tatapusin. Yun. Jude 1. Ayun. Jude 1 verse ayun, 21. Keep yourselves in the love of God, looking for the mercy of our Lord Jesus Christ unto eternal life. Ngayon, ano sumpay? And of some have compassion. Dahil nagpabiling ka sa gugmahan Diyos, dadalo yan sa pag-imong kaluya iba. Ganun lagi yun. Love the Lord, love thy neighbor. Pag mo unahin yung kapwa mo, pag unahin mo lagi ang Diyos, doon nagiging totoo yung kantang Let Your Love Flow Through Me. Ganun yun. Kaya, pag-pray natin, patuloy na kumilos ang Diyos sa kanyang gawain. Hindi ito basta ritual eh. Hindi ito basta schedule. Hindi ito basta tandaan natin ito mga kapatid, hindi ito basta parang sistema. Hindi, ito ay isang realidad. Realidad to. Realidad. Kaya kapag dunot ang puno, dunot ang bunga, dunot ang spiritual, dunot din ang ministry na ginagawa ng dunot na yun. It is always ikaw, alagaan mo sarili mo sa pagmahal mo sa Diyos. Kahit na yung paligid mo parang sunog na, mataas ang mga pilihin, mahirap ng pamumuhay, maraming nagpapasaway, alagaan mo yung sarili mo sa pag-ibig ng Diyos. Yan ang pinaka ano sa atin, pinaka turo sa atin ng Panginoon. Love is daw me more than this. Material na yan, kaya ibigay ng Diyos yan. Sabihin na ng Panginoon, doon mo ilagay, makakahuli ka ng maraming isda. At yan, mga bagay na yan, hindi yan makakakumpara sa Panginoon natin. Kahit anong dumating sa buhay mo ng mga blessing, huwag may pagpapalitan Diyos. Minsan may ganun eh. Kung kailan pinagpala, tsaka nawala eh. Tingin niya, dumating yung blessing dahil sa kanya. May daniya na pundar, bigla nawala. Kala niya, sa kanya galing yun. Pinagpalit niya yung Diyos niya doon sa bigay ng Diyos.
pinagpalit niya yung nagbigay sa binigay. Dapat mahalin mo yung nagbigay, hindi yung binigay. Oh. Huwag mo mahalin yung ginawa, kundi yung gumawa. Bakit? Mahinang pagmamahal. At isa pa, bago na dito tapusin, meron pa isang spiritual na paalala sa atin. Yung mga tao na nagmamahal sa mundo, waray panirang maranasan ang pagmamahal ng Amang Diyos. First John. Bones na to. First John. Ano yung love not the road? Saan yun? 2:8. 2:8. Yun. Chapter 2. Verse 15. Ito blessing din sa atin to. Maintindihan natin to. 1 John 2:15. Love not the world, neither the things that are in the world. If any man love the world, the love of the Father is not in him. Right. Tay Roland, paano yan dyan sa'yo? Sa mga pakialain lang. John chapter 2 verse 15. Ayaw niyo higugmaa ang kalibutan, ubisan ano nga kanan kalibutan. Kung mahigugma kamo ang kalibutan, diri kamo mahigugma anamay. Malayo, sige what? Salamat Pero malayo yung pagkakawaray na eh. Sa Tagalog yan. Pares ba ka Master Vishna? Just, tiglot yan. Sa'yo, Chapia. Tagalog, English din. Nainor, pares siya pa no? Sister Rosal, paano sa'yo dyan? Pwede pa yung na. Salamat, sister ha. 1 John 2:15. Huwag ninyong ibigin ang sanlibutan o ang mga bagay na sa sanlibutan. Ang umiibig sa sanlibutan ay hindi umiibig sa Ama. Layo. Tamang translation yan mga kapatid. Ang umiibig sa sanlibutan, wala ang pag-ibig ng Diyos sa Kanya. Right. Waray pa niya may experience ang pagmamahal ng Ama. The love of the Father is not in Him. Right. Kaya kung may nakikita kayong nagpapakilala ng Kristiyano, mahal na mahal niya yung mundo, pagpapalit niya yung spiritual sa mga material niya, tapos wala siyang pakiramdam sa mga bagay ng Diyos. Isa lang ibig sabihin niyan, hindi yan ligtas. Right. Bisan pa nag-o-offering yan, Right. bisan pa nagsisimba yan, bisan ano pang ginagawa niyang pag-aalagad. Kung makikita natin na may pagmamahal sa daigdig yan, Right. hindi pa yan na-experience kung mahal ng Diyos. Right. Hindi kasi pwedeng mahal mo ang Diyos at mahal mo ang world eh. Ang Diyos natin, ang iya higugmaon hinbugos. Amen. Kasi nagigugmahiya ato hinbugos gyat. So kailangan magigugmahiya. Magigugma kita iya, bugos gyapon. Amen. Hindi pwedeng ko nga. Kaya dito makikita natin, nagmamahal sa mundo, waray pa iya, waray haiya ang gugma ang Diyos. Right. Kaya sa atin, na nagmamahal sa Diyos, kasi nasa atin yung pagmamahal ng Diyos eh. Experience mo eh. Ngayon, kaya ba yan ang nagwawali? Hindi. Right. Kaya lang magwali lang yan. Pero yung iparanas ng Diyos yung pag-ibig niya sa taong yan, gawa ng Diyos yun. Amen. At hindi kaya yun ng kahit anong mahika o anong enticing words. Right. Kahit nagamitan mo ng material yan, o kung hindi niya maranasan yung pag-ibig ng Diyos, walang mangyayari. Right. Kaya wala talaga sa ating kamay yung pagliligtas eh, sa Panginoon talaga. Amen. Magagawa nating mag-share, magagawa nating magbahagi. Pero unless ang Ginoong gumiwas para may paunawa sa Kanya, doon lang niya maintindihan ang kaligtasan na waray sagot. Anong prayer natin? Lahat ng mga patiran tumibay sa pag-ibig sa Diyos. Amen. Kung meron pang hindi nakaranas ng pag-ibig ng Diyos, maranasan nila.
Or else, mapupuno ang simbahan ng mga patay. So yun, Right. nakakatakot yun. Pupuno ang simbahan ng mga nagsisimba pero hindi sumasamba. Right. Oo, nangyayari yun. Siguro, spiritual ito yung nababanggit ko. Pero totoo yun. Napupuno ang simbahan, nagsisimba pero hindi sumasamba. Right. Walang karanasan sa kaligtasan. Right. Kaya, pray lang, mahalin lang ang Diyos. Yun lang yung ano natin, tutok lang kita sa Ginoo. Bahalang Ginoo ang Diyos. Amen. Ingatan ang sarili sa mga sa Diyos. Ano man ang mangyari sa paligid mo, huwag kang ma-discourage. Huwag. Ginagawa mo sa Panginoon yan. Amen. Iwanan ka, pabayaan ka, tuloy lang. Amen. Hindi ka iwan ng Panginoon. Amen. I will never leave thee nor forsake thee. So magdasal tayo mga kapatid ko.